this is Cmaa. So welcome back to my channel, and if you're new, welcome! So in today's episode, we'll be doing a makeup tutorial look. And yung makeup na gagawin natin is yung Peachy Makeup Look. Gagamitin natin yung palette is yung Peach BYS Face Palette. Makikita niyo dito sa likod, kompleto na siya. Meron siyang highlighter, contour, eyes, lips. So, na-excite talaga ako. Una natin gagawin is magpa-primer muna tayo. Ang gagamitin natin primer is itong BYS Matte Primer. So, maglalagay na tayo sa face. Then, after mag-dry, maglalagay na tayo ng concealer. So, yung concealer na ginagamit ko, usual na lang kung ginagamit sa mga makeup tutorial ko is itong the same Cover Perfection Deep Concealer. Ayan! Ayan yung mga palette niya. So, kung makikita niyo, meron siyang glitters dito. And ito yung mga para sa eyes, sa lips, contour, highlighter. So, ito na muna yung uno natin ilalagay. Light brown, something like that. So, ilalagyan muna natin siya dito. By the way guys, yung brushes na ginagamit ko are from Shein. Glitter bomb. Ayan. Yung makeup tutorial natin is madali lang and kayang-kaya yung gawin. So yan. Then, ang next natin is itong orangey kasi nga peachy look. So, dapat halata yung orangey look natin sa eyes. So, lagay lang tayo dito. There. So, after nyan, maglalagay tayo ng darker shade sa may outer crease natin. Ang gagamitin natin is itong dark brown. Nandito lang natin siya ilalagay. Sa outer crease. Pansin ko, masyadong powdery yung palette. And, nagkakaroon talaga siya ng fall off kapag nilalagay ko na yung brush. Pero no, ang dami nahuhulog. Oh. So, lagyan na natin dito na dark brown. Ba't ganun? Parang hindi masyado nag-pigment yung brown. And ang daming fall off. There. So, lagyan natin ng shimmer. Here. Ayan. And lagyan natin ng konting glitter. Itong pink yung kukunin ko.
dahil gusto kong mag-dark pa siya, dito na tayo sa darker. Itong black. Gusto ko lang mag-dark to eh. There! Nag-dark na. Ay, dapat black. Yan. Then, maglalagay tayo ng eyeliner. And yung gagamitin kong eyeliner is itong Cmaa. If hindi nyo pa napapanood, gumawa ako ng product review dito sa Winged Stamp Eyeliner. So, you can check them out. Dito ko ilalagay. So, ito. Maglalagay lang tayo dito sa may gilid. Diba? Yan, sa kabila. Pak! Diba? Sobrang life changer talaga tong eyeliner eye wing stamp. Alam mo, pinadali niya yung life ko at ang ganda-ganda. So, magkukontour muna tayo. Itong light brown. Then, mag-blush. Gagamitin natin to. There. Pak na pak ang blush. And maglalagay na tayo ng eyebrows. Kung mapapansin nyo is, inuna ko talaga yung palette sa face ko. Kasi, excited na excited akong i-try. Diba? Peachy. Peachy look. Then, maglalagay lang tayo ng eyebrows. Dito lang tayo maglalagay sa dulo. Kasi medyo makapal na dito yung eyebrows ko. So, pangit naman kung sobrang dark. Tingnan. So, dito lang sa dulo. Then, dito. Then, i-brush lang natin. And dahil gusto ko medyo feathery look yung eyebrows natin today, maglalagay ako ng clear mascara. And dito lang siya banda ilalagay. Para medyo tayo. Diba? Parang Andrea Brillantes lang yung kilay natin. Achieve na achieve! Oh. Then, after nyan, gusto ko maglagay ng nose line. Pero, light lang. Here, gagamit natin yung residue ng eyebrows natin. Kung hindi nyo pa napapanood, ginamit ko na rin to last time. Sa makeup tutorial video ko.
dito sa part na to, ilalagay natin yung Brighten palette. And dito na natin siya ilalagay. Diba? And i-dark lang natin yung blush natin dito to give it more natural, peachy look. There. Maglalagay na tayo ng mascara para buhay na buhay ang ating mata. There. And lalagyan na natin dito ng glittery sa inner crease. There. Maglalagay na tayo ng lipstick. And yung color na kukunin ko is, feel ko ito. Parang nangingibabaw lang siya sa mata ko ngayon. Halos kulay lang siya ng lips ko, na lighter version. Mabango sila. Para silang bubble gum. There. Maglalagay lang tayo ng highlighter. Para may shimmer-shimmer tayo. Shimmer-shimmer. This one. Then, shimmer-shimmer sa upper lip. Sa lip bow. And we're all done! So, ito yung peachy makeup look natin. If you like seeing more of this kind of video, don't forget to like and subscribe to my channel. Give this video a thumbs up and comment down below sa next makeup look na gusto nyo makita sa channel ko. So, thank you guys for watching. Bye-bye!